Salamat sa pagbalik-balik diri sa akong channel. Ako di ay si Jindy Borga. Katong bago pa lang diri sa akong channel, welcome. And salamat kaayo sa pagbisita sa akong channel and mag-enjoy kayo sana sa video ko. Sino yung hindi pa nag-subscribe, please subscribe and give me a thumbs up kung nagustuhan niyo ang video na to. Karong madlawa atong buhaton nga video is about siya sa YouTuber BTS tag. Dili ka to. BTS katapitaw mga Korean male group. Dili to sila ha. Dili to sila. Kanang YouTuber BTS tag is behind the scene tag. So, BTS tag is na siya pangutana nga kailangan tubagon. Kailangan siyang sagutin. And karon nga video nga ako'y ka-collaboration with Best Clarivic Garzon. And ang iyahang YouTube channel, ako ibutang yung link sa description box below. O ako ibutang diri dapit kung sa iyahang channel picture. Ako i-insert diri dapita. And by the way guys, ang iyahang channel karon bago is Sally PH. Gi-change niya kay taas iyang name daw. And kung wala pa mo ka-subscribe sa iyang channel, please subscribe na and watch sa iyang mga video. I-like yung video o wala tayo dagan istorya, magsugod ta sa mga pangutana o start. Ug ang unang pangutana, first question, number 1, what camera do you use? Akong ginagamit na camera guys, Canon 11D, Nikon 5100D, iPhone 5S, ug katong akong Xiaomi Redmi phone na man siya. O ang ikaduha nga pangutana, what editing system do you use? FilmoraGo na free, Adobe Premiere Pro, wala akong ginagamit, naraan ang duha. Number 3, do you use artificial or natural lighting? Both. Dayon. Number 4, what is the top item on your filming wish list in terms of equipments and plans? Sa equipment, siyempre, ring light, upgraded na camera na gamiton, labi na ka-daily vlog ko, o laptop na upgraded board. So, mo na siya kung gusto. Mo na nakakuha sa akong list. O number 5, what is your favorite day in the week to film? Wala ko'y adlaw kaayong gina-specific kung kano sa kuganan mag-video or sa basta kay daily vlog na mag-go, daily vlog ko mo nang dili ko makaingon kung sa gid na day or sa naliya basta daily vlog ako. Okay? Number 6 na pangutana, do you plan your video? If so, how? Yes, ga-plan ko sa akong video. I see to it that I can upload and create sa kanang video na ako. Guys, number 7 na pangutana, how long does it take you to film an average video? Ang akong average video kay mabot siya og days. Mag-take siya og days na mag-film ko. O number 8, how many hours do you spend editing an average video? I usually spend approximately 3 hours to edit a single video. And number 9, favorite types of video to film.
kuan kanang siyempre kaning sa makeup products, reviews, shopping haul, daily vlog, cooking, unboxing, lifestyle and travels. And number 10, do you people at your work know about your channel? Some know it. Some. And number 11 na question, what is your process of thinking of a video idea? Process video thinking, any videos that will add value gid sa akong viewers. Mura gid na ako na bilang. Number 12, do you feel awkward filming in front of the other people in public? Other people or in public? Kanang public? At first, yes. Maulaw jud ko sa primero. Pero, I'm getting used to it. Ano lang siya? Naanat-anat na ko. Sasanay ko na lang. Yan. Number 13, do you and your YouTube friends plan out videos together? Video together? Yes. Yes. Number 14, what is your subscriber goal by end of the year? Akong goal, yay! Naka-quite ko. To reach 1K subscribers, I have just achieved it. Na-achieve na ko ang akong goal sa karon na tuig 1,000 subscriber. And, by the way, na ako'y giveaways after ani nga question and answer, na ako'y pag-giveaway sa akong 1,000 subscriber para pasasalamat pamasko kay December man karon. So, number 15 question, who do you tag to do this tag next? Who? Kinsa? Kung YouTuber ka, ikaw ang tinatag ko na maggawa nito sunod. Gawin mo tong tag na to. Enjoy. Hi guys, katong bahin sa akong giveaways na pasasalamat pamasko giveaways sa ako ang na-achieve nga subscriber, 1,000 subscriber karon na tuig. Ako i-insert ang picture there sa video. Ako i-flash para makita ninyo kung saan mga madagaan sa winner, ano yung mapapanulan ng mga winner. And thank you sa mga nag-subscribe. Sa wala pa nag-subscribe, please subscribe. And ang mechanics, simple na kaayo ang mechanics. Like this video and puntahan nyo yung channel ni Best Claribig Sabi PH, channel niya. Na-link ko sa description box below. And i-like nyo din yung video na tag na ginawa namin. And mag-subscribe kayo sa channel ko, sa channel niya. And i-follow nyo yung social media account ko. And comment lang kayo below if done, tapos nyo na ginawa, manan yung ginubuhat ang mechanics. Comment lang kayo ng done, and that's it. Mag-pick ako ng comment. Ipipick ko lang sa comments yun na to na ginawa ko. Ipipick ko lang kung sino yung winner. Okay? And thank you. Sana sumali kayo sa pag-giveaway ko. And God bless us all. Thank you. Ayaw kalimti pag-subscribe. I-click yun ang subscribe o ang kilit anak na ay bell. I-click mo na siya kaya para ma-notify ka kung nakabagong video. Like ang video and share this video. I-spread ang giveaway
Nako, karon. Thank you guys. Thank you guys. Subscribe, like, and share.